Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Maayong buntag mga kapuso. Welcome to Best Talk kada buntaga atong makauban ang gibansagang Netflix King of the Philippines or Pandemic Star. Walay lain kundi si kapusong Paolo Contis. Maayong buntag, Sir Paolo, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Part 2 na ito ng Catching Up With You. How are you doing? I'm okay. Maraming salamat sa pag-imbita niyo sa akin dito sa At Home with the GMA Regional TV. How are you? We're good. How about you? Maayong buntag sa lahat. I'm good. After our first interview, Sir Pao, talagang, alam mo ba, congratulations dahil binansagan ka ng Pilipinas ng mga netizens as Netflix King or Pandemic Star. How do you react to that naman? Ay, masaya, pero siyempre yung pandemic, baka kasi pag nawala yung pandemic, malaos eh. So, okay naman. Masaya. Sila may Netflix King pa naman eh. Oo, doon na lang ako sa Netflix King. Pero of course, I'm happy na I'm one of those people na kahit paano during the pandemic ay nakapagdala ng saya and somehow inspiration to the people kahit paano, di ba, na siyempre medyo down tayo lahat ngayon. So kailangan maging masaya. At ngayon nga, Sir Pao, patuloy kang nakakapagpasaya ng maraming tao sa Pilipinas dahil season 2 na ang Justin. How do you feel naman na you get to reconnect with your friends in the business through Justin? Ako, ang Justin is kumbaga one of the shows na sobrang thankful ako. No? It started during the first few weeks or months of the lockdown. Malaking bagay na nakakamusta ko yung mga tao na naging malapit sa akin, naging kasama ko sa industriya. At least, it gives hope na okay sila. Yun naman yung point ng show. Maging masaya and kumustahin natin yung mga taong hindi na natin nakikita. Thankful ako sa Artist Center na naisip nila yon. At akalain mo, nag-season 2. So, masaya. Actually, yung last episode ko with Leandro Munoz, tagal ko nang hindi nakikita yung kaibigan kong yun. So, nakausap ko. May mga magaganda siyang revelasyon and I'm happy na naging part ako nun. Pero baka may isang abangan sa'yo, Sir Pao, of course, ang I Can See You series, but this time, the Promise episode. Tell us more about this. Kung mapapansin nyo, it's a smaller cast, konti lang kami, very story-driven siya, drama po ito, so kung po kayo mag-expect na matawa sa akin dito, sana, hindi, habang umiiyak ako, medyo nakakatawa itsura ko. Pero yun, we shot in Caliraya. We were there for 5 days. And masaya siya. Masayang taping kasi it was directed by Zig Dulay. Yun na nga, iba na yung sistema ngayon. Nag-reading kami sa Zoom. The whole series na napag-meetingan na namin. So pagdating namin doon, shoot na talaga. Medyo kakaiba siya kasi syempre magkakalayo kami. But again, siyempre una yung safety talaga. Right. Let's invite Sir Pao, lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao na suportahan ang lahat ng iyong mga projects and shows, of course, and your YouTube channel. Oh, yes. Mga kapuso, sa Mindanao lalo, maraming salamat po sa suporta niyo sa akin. I Can See You, GMA Primetime. Siyempre, ang Bubble Gang din po ay naglalabas ng fresh episodes. Pati po ang All Out Sundays. Puro bagong episodes na po ang pinapalabas namin. Please follow my Instagram, Facebook, and YouTube. Makikita nyo, may ginagawa akong making ng I Can See You sa YouTube. I will upload it very, very soon. Maraming salamat po. At kapit lang. Lapit na maging normal ang buhay ulit. Daghang kayong salamat, Sir Pao. Maraming salamat. Thank you. And that was Kapusong Paolo Contis. Tutok ka mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.